105 facing my bed, I'm so when I think of all the years I wanna be with you. Happy Valentine's! Hindi ka to? Ano ka to? Oo, hindi lang yan. Happy Valentine's! Masaya ka? Pero kang po kay Ate Bibol po kay Ferrera. Ayan o. Wow! Thank you. Ah, ito pa o. Dapat? Happy Valentine's! Valentine. Ano yung favorite mong iniinom? Frap. Ah, okay. Bye. Ayan. Wow, thank you. Ito pa. Hindi kaya ate, hindi kaya ito sa atin. Happy Valentine's! Happy Valentine's, love you.